Hello? Yes, yes. Really? Ha! Maayo kayo successful ang operasyon. Good. Very good. Very good. Kunya, sige. May balat nila ba yung ito? Sige. Saan nila? Bye. Finally, I'm ready na. Honey? Honey? Yes, ma'am? Let's go! Sino ba naman? Nakalimot ka? Birthday party ko noon sa anak ni Congressman J. Ross and we are invited. Kunya, sila, si Richard yan. Kasi ikaw ba? Honey, nakalimot ka nga. Lahat ay meeting ko mga iyayas natin. Yeah, I also have 10 bodyguards. I'm pretty sure na okay lang din naman ang mga anak niya. But, Yes. tonight, laban ko na yung team China. Ikaw lang sa atin. And just give this 1 million worth of check as a gift. Kumusta lang kay Congressman, ha? I see, honey, no problem. But hon, Yes? before I go to the party, I wanted to buy the latest Hermes bag. Para ako ang pinaka-social nito, no? Sure. How much, ha? It's only 20 million pesos. That's a million. Sure. Sure ba? Really? Oh, thank you, honey. You're the best husband in the world. Sure ko nga, kung yung pinakagawa dito. Oh. Duta, yung aling bakong gawas ng pirami kay ibo kayo. Mapapalit. Dad, Yes. look, can you buy me this new latest sports car? Sure. You can buy it tomorrow. Wow, thanks much, Dad. I love you. I love you. Si Kuya Richard na like sports car. Oh, what will you buy for me yan? Anything, my princess. Okay. I'm not gonna search it in there. This is the latest iPhone, the iPhone 30. Ano siya? With 0.10. I want this dad, and I want to have a trip to Paris. Can I have the two? No problem, my princess. Yes! You're the best dad ever. Basta, ikimalin mo ha. Kaya na kung yatag-atanan yung gusto. And tell me, Yasi and Charna, kung naayon pa sa inyo yung labi sa eskwelahan, remember, yung daddy ang pinakamahal sa tanan. Ilado ko sa tanang mga tao nga doon na ikaw sa kalimutan. Kaya na kung baliton, bisan isa, bisan pa ang kinabuhi siya mga tao. Basta, ayaw mo kayo ha. Di ka dyan bumilip sa mong daddy ba? Thank you, Dad. Thank you, Dad. Of course, that's why I choose your dad. I told you you need to go na magkamalay ako sa party. Okay? Okay, Ma. Bye-bye. Kaya, Hey, Ma'am. Grabe, kondisi tayo na kung yawa sa akin. Yang ni mo jadi sa Costa Rica. Nito kayo, ang English itu tadi jadakan. Kaya, jaga mo juga yung mga tigo yung jadi dulu. Kita jangan. Pero ako, pas-pas pa tayo eh. Bisa pa kita nanya. Grabe kami sa pamilya natin. Makakaisip-isip sa isang tagay. Tama dyan. Malita na po siya kung trabaho ka ron kay. Gahapon mo akong kapitawan ka na ito akong gikuanan sa akong resume. Tama na. Kaysa una, ay nagtuman ako itong magyari ko kayo ko ba? Tag-iya ko kung pinirariya sa una. Tatangay ko mga gusto na mga kailan ako. Ito mga yuman, balbal-check ka. Bisa pa banyak-banyak mga kailan mga kreatif. Ako ang ipataya. Sobrang ko kayo magpupunta. O inugi ko siya ako ang pinirari homes. Grabe kaya kayo itong taglay ako. Pinirari mo, sikat kayo nyo. Tagkadi kayo ko pitado eh. Ang inyong kapantayon, maoy akong kaupaon. Pinirari homes. Grabe kayo siya na may luntungan kaya naging ako. Iba-iwan ang gune. Ginunupan mo ako pinirariya niya. Ibaan.
sorry. Nalungkot ang mga patay. Nakalimot yun ko. Kita mo na gusto niyo bukan tangwa niya. Kaya, ang tama, mag-andam na ko sa mga gamit eh. Mga piyay ko trabaho. Tayaan ako tanan. Okay, basig matawag niya ko di. Mati na, dyan siya. Tama na niya. Nabigyan ko itong isa. Color pink. Sayang nabigyan. Okay na color niya eh. Para nagkakabato na mga establishment. Kaya, nilataw na ko. Naan may mga pangit. Yaw, buman, kita ko niya masih mga pero di trabaho. Mga shades pa magabihin ako. Gaya ko sa gaya. Huwag ba ka din naman siya niya? Pre, pagod. Pre. Nakay batik ikaw sunod sa tabi ko. Ayo kanan iyon ba dyan? Pre. Bagay sa sibos na pre, basi pa ako tarong pre kay sige pre, patayin ang naskilid pati pag nagkaw pre. Nawarin kayo ito doon. Kinsa ko niya. Murag nagsige. Ano? Jindel, mayo kayo niya no? Asa ang bag na ito? Asa? Oo, tiyaman. Asang bag? Mau ka niya ako ba? Ano? Asa kayo? Aman? Ano? Isa mo na? Bakit ako? Ano yung bag? Dira! Hinahinaya lang ako kasi dito eh. Ano ba sir? Nya, leto din. Check sir. Bata din. Kumpleto nga siya na. Narinig ka itong patient. Pero kumpleto nga. Good. Let me check. Ngano masinin na? Di ba nga ako ito? Ngapay tataran? Ay siya, sobrang manakaluyo. Nakuman ako dyan. Uri, sorry. Nasutan. Bakit? Ngapay pansin? Ito yun! Sir, naukatas. Asa mo ng kwarta eh? Ha? Sir! Asa ang kwarta? Sir! Kwarta, asa? Wala mo. Sir, wala mo kung kwarta, sir. Asa? Unsa mga kwarta nga? Ano? Sir, wala kong kwarta mo nga. Ito kaya ko talagang kinangita kong trabaho. Kaya nakita mo na nabatit matigal ka sa rumah, sir. Sir, mabuto bayan na, sir. Mabuto bayan na. Kaya kita mo ba nabatit matigal bawang sunod-sunod ko anong mga buta nga. Mga kuan man niya ini. Dili mo na! Ay, dili yan. Buot ba sa buot? Dili ka nila kauban? Ay, sir, dili, sir. Dili ko kauban, sir. Boss, ayaw na biin. Bos, okay bos. Biling biin. Bos, sorry kay bos. Kaya nanugay dyan bos. Kaya baka ako niya katawan niya. Sukat ko dito batis ba? Bitiwan bos. Nagkali bos. Nasa imo ang kwarta? Ay bos. Good. O ikaw, Sir, sir. isa yung pangalan. Ay, ako yan, hindi ko, sir. Nagabago mo, sir. Iyato tayo ko sa ato. Bas 2011, nagbago mo dyan sa minsan. Kanya sila Pastor Bangon, dito man na siya niya. Kanya si Vincent, di na, ay nasawa ka na ng buyo. So, ilan ko dyan sa bagyo, sir. Ako si Pino. Iyo. Yes, sir. Bulitan niya ang imong mga gamit. Ako yes, sir, hindi ko budget. Ako ang hindi budget. Just, yan siya masot para sa orientation. Yes. Ha? Ay, hindi na ako, sir. Tawag na ko sa bagyo, sir. Yes, balikan ka sa kong mga anak. Ayan! Sir, kailangan tayo, sir! Sige, Charles! Ikaw si Charles! Tayo, Charles! Tayo, Charles! Ang babang ko, Charles! O, tayo na, Charles! Tayo na! O, tayo pa! O, tayo na! O, tayo na! Mahulog! Bukay yung ka! Pabilang pa niya ba ako? Ayun niya! Tayo! Ato ka na sa action! Tayo! Ano? Sige lang! Students, sunod adlaw kanyong next operations na ina. Kabalo na mo sa iwaton. O kabalo na po mo sa ikong agad to. Ha? Wala yung
Pili ka, boss. Good. Yeah, mga mo. Buwa pa lagi, boss. Ating tutok na ito kayo, boss. Sige, mag-ako sa kusina. Kung makakapadala ko oferta sa inyong bank account para sa inyong allowance. Ha? Sige, boss. Sa tabi, boss. Sige. Boss, salamat. Ay. Morning na naman. Grabe. Grabe. Pagpapuan sa natuwang buwan. Kining bagyo dre kay Parag. Balita na mo na nagano umabang mo dre ba? Tinawag ba rin? Ay, sus, may makalabaw sa akong pagkagawa ko dre. Shit sa tagapan. Wow! Ay, sus, pagkagawa ko na lang dyan. Now, Jake, Alden Victor. Yes. Yulo Pascual. Panglato bang aso. Oy, aso banday. Pero sa akong pagagawa ko ba, murag nagproblema naman ba eh? Ay, daga naman nagbukod sa awa. Gusto mo nga. Oy. Ano nun? Kung may nauta na upan mo. Bye, Chad! Dali ka dyan, kayo yung kaya asot. Chad, dali ka ako asot. Tara. Ano? Asal! Asal! Oh, yung saan? May naga. Nali po kayo na mata. Suwag-suwag na kayo bagong bodyguard. Kung sa'yo bodyguard? Ah, security guard. Ano sa'yo? Bodyguard. Ayun. Honestly, you. Tara mo, gusto rin ako sa'yo. Oh, bagong bodyguard. Oh. Mga session. Honestly, you. Oh, muna. Ah, session! Oy. Nagawa sa amin na. Wait lang. Check sa lang ang lawas kung okay ba rin. No? Hala! Gamay na ko ang tiyan. Good. Kilit mo na siya, dinalikot. Oy, kilikili mo, kilikili. Ah, ikot-ikot. Abre ang bag. Uy, pwede usap. Abre, sa baho. Uy, no. Pikas. Pwede na. Pwede na siya? Pwede na isang gulong sinigang. Ipon check. Ana, kumok ako ni mo. Ana. Ayaw mo mga abil ba? Ana. Unsa mga naman nag-green no sige ka ni mo. Ang siya, green, hindi ka na. Green, oy. Oh, ala green. Nag-green, ha? Grabe, wala nila. Ano? Diba? Pero, wala ka nakamali si Zero Dawa na nga. Ang buko, nga umurog pa ikalaban, nitubig na wala. Base niya, inig magdinagan na, base hanapon ko, kitako, piyan ako. Piyan, ako. Pero okay na, loro na kay artist, may kauban. Hoy, ikaw, magbiro kayo ka, ha? Okay, pero Oo niya, Henry. Nausip kayo. Oh, tanawa. Pataka. Ako pa yung matagam na ako yung nagpan. Ako to yung titigil. Sige kape, kung di ko yun na head ka dyan. Attention! Uy, patak! Unsa pa na? Usa man dai ana. Attention! Ana na na! Ana. Oh, ana! Attention! Ana! Kayo ni. Ako na ni. March time! March! Usa man mo laban. Kabayo diyan ngayon yung head yun eh. Kanyang mag-anak tao, march time, march! Marcha goro dili.
Mauna na! Sige, march tayo, march! Ang astika, eh. Naapay ba na ano? Pag may mo ganyan kung kawan man sa pagyakaw. Forward! March! Huy! Huy! Hindi mo na na! Masa ba dahil? Pagkaunda daw na! Anak ka, puro Sige ang sabi! Attention! Anak! Dapat kailangan mo ka mag-marcha doon ka taganin. Ayaw na din. Kung saan ko kay may bigat yun eh. Oh? Okay siya pa, tayo kang lips. Attention! Attention na! Ala! Hindi ako kay Kagnana. Nakaminos ka sa mga. Ay, bilit! Gusto mo gusto mo? Ano sila na? Ayaw kay Ana! Ibunta na! Mabuti ba yan na? Ayaw ko na ito. Buto ba yun eh? Gusto man eh. Uy, kaibigan! Uy, Charles! Pangit ko din, Charles! Gusto na? Mabusin naman! Uy, pala-pala mo siya! Pagkayan ka! Hindot eh. Zumar, ako mag-break. Ano? O sige! Ipagawas ko na ako kung kaiso. Hanya kasar, lumayabay din si Charles. Di ba ikaw rin? Wala ka na. Magay na ito mga magay. Patay ka. Pero yung na. Daw, naginawa ba ba? Soy! Wala ka na ginawa, so. Hospital, hindi mo niya. Nakaigit-igit na lang yung raso. At ano yung naging sa hospital? Okay. O, siya. Uy! Nalala ko mga young monsters! Pag-update mo! Tama ko na siya mo harang sila Ariana, right, Bruce? Yes! Ang kisa po ni pathetic psycho, wala ka dumag sa akong ingon. Hoy! Buhay ba ka? Ano naman? Anak ko, dapat wala yung harang sa Ariana sa mga young masters. Alam ko, ano sa mga orders? Wala ito mo! Wala na ako mag- Sorry! Yeah, Sorry, okay, sorry, naman. Kuya, sorry! Sorry, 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 sorry! Sorry, sorry, Ay, tingnan mo. Kaya, nabasa ka ba? Ako na lang magbasa ng uniform sa kanya. Ang tagay ko. Magpapag uniform mo. Ay, sorry mga sorry. Mag-ibutay mo yung uniform na. Kaya, asa ka kami sa taas ang bar. Unsa mo yung rato na. Ay, sorry. Ay, sorry. O sige, mapaano na ako. Magkakaya mo siya. Hindi siya. Morgan, we got college time. Yasi, let's go. Ladies and gentlemen, this month is my birth month. Usa, isa ka bulan na libre mo na ako mga inom. Huwag mga pulutan. Pero, isa diri ang dili mo yun. Can't afford. Can't afford your student, Kimino. Don't worry. Kay di ka bayad isang piso na. Pwede ba, Yasi? Tama na. Dili siya mo inom-ilingon nga makahubog kayo mga kastumano ng min. Kung labas sa tanan, nagasunod may kang Jesus Christ ka ang Ginoo. Ang tayo niyo pa nag-respeto.
Bulidor rin yung mga tawhanan. Ginoo, Mga bulidor. nga ano magtuom na mong Ginoo? Di ba, kinuha mo yung mga kwarta? Mga pobre mo? O permente ninyo na sinatiyan o kalis mo? Para na makabaton mo. Pwede mo paglao, panahon sa laisdanan. Nagtuo mo na yung sa kamagagawang namutabang sa inyo. Tumusulpad sa inyong mga problema. At sa tinuod lang, wala. Kamu nga nagtuo ka niya. Makayunloy ng utot sa antod. Ingat ba ka niya, anak? Ingat kinadok ka. Paminali mo. Lalagi mo ang tanan. Ang wala ka na ginakalan ng Ginoo. At sa tinuod lang, at ang mga butang ang dili pa palit sa kwarto. Gusto na ni Ana ang kaluwasan sa imong kalat. Kaya tao nga dili mamatay rin siya. Kung sa imong kamatayon, piyaan mo ang tanan. Kung matubang ka sa Diyos. Mamatay? Kung saan ako kamatay nga naghamang po balikan? Dili parehas nimo, na pwede ang patyon bisan sa orasan. Sama-sama langaw, lamok, ubo. Ikaw ba ang mabuot sa kinabuhi sa tao? Wala kang panasayon na ang Ginoo na kinabuhi, makapaganda, ihatong ang Jesucristo. Kinsa ka ba ang masalig sa imong kaugalingon? Kaya mo ba ang punta ng kamatayon kung iyang kabubuton? Yawi na ako ka kinabuhi ang mura. Ang dapat na tamalipay kung magkudya ka. Ang kanino maglipay? Kung ikaw, patay na. Ingatan mo tumawala sa Diyos na nagkakaroon ng limitasyon sa atong kalipay. Bawal diri, bawal ito. Dili anak, dili ato. Ingatan mo ang kinabuhi ang iyong gusto. Sala pa rin ako, Watasi. Wala kami nagtuong Ginoo. Pero dato na. Ganon. Kinsa ba ang nakakatag ang kalipay? Upahan ay sa tao. Ayaw ko ingatan yung Diyos ng si Kristo. Tanaway niyo ko kalingon. Makaingon mo tinuod ng Diyos sa inyong gituhan. Ang Diyos kang hanan, o pinakadato sa tanan.
sa umi-umi. Wala na makalabaw sa puma sa Diyos na naghatag sa iyang kinamuli alang sa mga makasasala. Idaog niya ang kamatayan na abis sa iyang kamatayan. Kung sa ikatulong adlaw, siya alaman. Karoon na kamatayon, manalangin ako, alas wala na to, kung nagtawad ni Jesus Cristo, na Diyos, kung malagay ang inyong kalipan, ang mga bahandi din sa kalibutan, lumalabay lang. Kung gusto mo, magtigunay na kalipan, bahandi kung pinubuhi mo rin katapusan. Sumata sa Jesus, siya nag-agta kaninyo, nakumutuol ang pusaling kaniya. Tawata siya sa may panahon pa. Dito ba ka mo kanila? Tumutulong sila. Ito ang Jesus Christ. O siya, anak sila ng Diyos o magluwas sa katauhan. Hindi ko amayan sa iyang tupa. Ako, usa ka mga sasala. Ipasagdan ko na mamatay ang akong igsuon sa sakit-sakit ni. Kabuhi ko na siya. Kung akong ihantay sa iya ang akong sakit ni. Apan wala na akong bumatag. Karoon ng Diyos. Dili na ako sa kapante sa iyong lawas ang liyatan ka na ako. Akala ang tibuok niyang kinabuhi. Pagkantos, kasakit ang kamatayon. Iyong gibuhat alam ka na ako. Alam dili ko mag-antos dito sa iyong perno. Pagkanako sa imong kaluoy, Ginoo. Salamat kayo. Hugo! Someday na mag-prove na si Jesus Christ dili tinuod. Na ang Diyos na inyong ginuwan dili tinuod. Nasayang lang yung mga panahon sa pag-alagad kaniya. Amo man imong makatuloy ang santo. My family and I, my life, will remain powerful and rich forever. Makaluluoy ka, Richard. Tungod kay, wala mong kila ang tinuod na Diyos. O imong gihimong Diyos, ang imong bahante o gahom. Someday, you will realize that you are wrong. Hey, Gaga, that is what we call peke ang paglaon. Especially, if ingon ako si God na mag-donate of 100 million, o ikaw as a working student, kawawa ni kauban ang nasa mo ikon, tanaw na to kung nasa mo punikon, kung kumutuo pa ba mo sa iyong Diyos. Yasi! Yasi, ayaw! Ayaw, please! Malawag ka ba? Yasi, ayaw, please! Iginala na ako ng trabaho. Pero magkamagisompas nila, Yasi! May bumit ka. Jeda, Jeda, yung kahadlok. Gamhanan ng atong Diyos, o dili na niya basagkan. Ay, naman ako kabalo! Kumusta ko ba? At yung kumawalan ni nga, Jess! Kapapawag ka sa magsila. Pero ni Sophia! Jeda, please. Sisi! Please, ayaw pagtuwa-duwa. Paglingkod ng salig sa Diyos. Diba? Yung ng Diyos na dilit na nabiyaan ang talikdan. Yung siya na itugyan ng kautanan, kabalaka. Yung siya na hawa ka nato. Kung niyo siya sa Diyos wa o nonoy bina. Wala ko ba kang subuha? Pamagsgano ng mga iso. Ayaw pagkalo kung dili magbalot niya. Kaya ginong Diyos, magkaupan ka ni mo bisan asa ikaw pa inyo. Salig lang ka sa Diyos. Kung tumano na ito ang tanan niya mga sulit. Jeda, ayaw pang duwa-duwa sa gahong ni Ginoong Jesucristo. Tungod kay ang Diyos, Nagbayo ka niya sa katasan, ug mihatag ka niya sa ngalan nga labaw sa
Virgin girl. Oops! Para makabawi ka sa ko, ikaw ang take-serve sa mga drinks. Right, girls? Yes! Pwede ba? Tama na. Sobra na yung gibuhat Yasi. Pero sige, bago na mo kung sa inyong pagbuhat. Pero please ka. Ayun ang buhat nga makamusunod sa aking Diyos. Nice idea, Leo. Kaya ikaw man ang superhero ni Jewel. Sige, kukuha na yung sanina. Tapos ang mga sapatos. Pwede may papi? Kami una. Oh, ikaw, Furman. Ikaw una ng pagkawal dahil sa iro, like how daw signal. Ethan! Yasi! Richard! Sobra na yung gibuhat! Tama na na! Liam! Jewel! Ang tangi na natin nyo! Yours? Do you want to join them? Go! I said go! Huy, Yasi! Kung di lang parang sa Ginoo, tubig natin kami patulan. I can call my dad and make you pay for this. Who is your dad, by the way? Kay bisan, isa na katawag sa ang daddy. Mapalintad na kalibutan sa inyong daddy. Hindi na naman yung mga igsoon. Nalipaglutas ka na mo karon. Kani wala ka mga tabaw sa mag-antos ni Lea Gumanes. Kung nag-aantos pa dito ulit ni Lea, nanakaroon kita maghimayaan na sa buwan ni Lea. Dili na ito kalit na nag-iya mga saan. Sige, mamaya, papi. Huwag ka ito pagkawal dito. Stop it! Or else, mag-apply mo ka nun! Aron makita sa tanan kung saan mo kadautan! Vlogger here? Hey, actually, narinig ka na parang and I don't want to ruin my day just because of this human in front of me. Just go and remember na dili may basta-basta bangkaw. Right? Ako ba? Sige, ako na mo. Go! Kabalo mo, nanagananin sila sa kalibutan. Mga dalawang mga fake news. Labi na sa kaluwasan. Bitaw, dapat pagdapol na sila, uy! Pwede gani, wala tahon. Or worse, pat yun. Anyways, ano maglapat man ang ato ulo? Di ba we have plans for the day? You're right, girls? Yeah! So why don't we mag-party na lang ang hanta? Di ba libre na katawag ina mong pulutan? Ano, go na? Party na! Hello. Good evening. Ready na ba ang ticket for the US? What time of flight? 10 p.m. Okay, salamat. Bye. Boss! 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 Ano? Boss! Nagulong na ako ng pulis. Boss! Di pa ako gusto mamatay, boss. Buntis pa ako sa boss. Ako po, boss. Nababagay sa kasawa. I know. Sige. Sipat mo. Salamat, boss. Sige. Fine. Wait for a while, hon. I'm still doing something. Yes, hon. Why are you so worried? Is there something wrong? Wala pa sila Richard Nicolas yan. Wala pa, hon. Sa'yo pa man kaayo mo. Nakasal sa school ka nun. Please, andaman naman itong mga gamit. Matapang sa atong mga katapang. Nag-book na po ticket, inang natulupan sa US, karoon dahil na. Huh? Why do we need to go to US right now, hon? Kasi may problema. Ginagag po sa mga kaubanan sa negosyo sa droga. Nagkakatag sila mga ebidensya sa mga polis bakit na ako. Nagbahan sila makapat yung ulo na naman bukan ako bato nila. Hindi na ako kaya mawala. Kinahanglan ang profesyonanta mo. Maaw mo ato ka sa US para magtago po. Oh
ba? I told you many times na mag-focus na lang ka sa atong bang negosyo. Look what happened now! Hey, Dad. Mom, ano problema ito kayo? Listen, Yasi and Richard. Please, anda mga inyong mga gamit. Imuha ko to sa US, karoon na yun. Dad, look, sorry pa kayo ko. Karoon na yun. Yes, Richard, kinahanglan karoon na yun. Please, anda ba na inyong mga gamit? No, Dad, bili ko mukha. Gusto ka mamatay kay Richard? Ha? It's not a joke! We need to run for our lives! Ha? Ano, Dad? Saan yung mga pangita ko? Hindi ko pag yan, Dad, please. Ayan siya. Dagang kayo mga tao sa akin sa pati. Walang mga ngayon siya. Mahaman kayo. Tanaw. Oh, Hala, sir. Okay. Sir, mga swap na ni sir. ang change man. Pagkakaroon niya gawin. Suwan ba ka ng kuya na ng tagakit mga pusin? Isuwan naman noon. O nga, ang dami na kung ano pusin, may magigilan na ta. Ang sige, patayo. Ato, iswap ba nga? Pagkali niya. O kung ano itong pusin, may magigilan na ta. Enough! Sir, Yes. Relax na tantanan. laksan na sir. Manap. Ano to sa underground? So, sir, yo, bantay sila kanili mo kasunod na mo ha? Oh, ano mo ka? Sir, ano siya tayo niyo mo, sir? Bantay sila kanili mo kasunod na mo. Ay, ay, sige, sir. Ako'y bahala, sir. Hala, tuwa na sila. Sinatala na ako niya. Wala siya ako niya. Makikilan ako niya. Sure na niya. Bukan yung bago na ko ano. Bertindak ko ako niya po siya ni Sunji. Tsaka may pagkami. Ingani? Ano? Wala ba nag-shorter ba? Wala nandigan mo. Sungkod ka tinangon. Doon ka tinain. Pero hindi ko makikita. Mag-insya na. Sir, kasunod na sir. Hoy, kaisa ka! Sunod na ako nila. Yes, sir. Sir, sa ako sir. Ang sige, Sir, sige. sagawa din sir. Sagawa din. Ang saan ako niya? Makikita mo ako. Ang saan niya? Ay, balik niya! Ang saan? Ingat niya! Ha? Ang saan iba niya? Atin ko! Di ko anak! Lalo, tabangi ko siya naman ako niya. Masulit na niya siya ka lang. Hindi nga lang. Sulit na niya ka lang. Sisawag na ako niya sila. So, isong ko. Ako may pinag isong din eh. Hello! Hello! Hey! Ay, balik na siya! Nagtatay ko siya! Ano ba ka na eh? Ay, siya! Nagtatay na siya! Ay, nagtatay na siya! Hindi mo ko! Hindi na siya! Kanyang, nagtatay!
Cuma sundin na. Kung kaya minulog si Manolo siya dyan, boy. Tanda na. Kani, sir, di rin ako asya na. Ayan ka, hagit-hagot. Baliktad man na. Sir, di rin ba ito na ako asya kaya katabang naman ko din siya. Sir, Asa si Fernando Llorente? teacher sir, Fernando Llorente! Fernando Augusta. Kaya ka ni sir? Fernando Augusta na Moriente. Pataka, security guard mo ko ito. Ina mo ko ito, tagaliya mo ito. Sir, ano ako rin? Ay, kaya kisa mo kita ng Moriente. Ay, Fernando Llorente! Wala mo may parente dyan siya. Sir, mga kanila ako ganun sir! Ay, sir, wala na kita nila. Kisa siya ikaw ipakita si Fernando Augusta. Tumayaw mo kita ba? Kaya sir? Ay, hindi siya. Si Fernando Vilente. Ano to? Llorente! Vilente. Oh, ay, si Boss. Oh, may tagihan niya siya. Si Sir Fernando. Kagani! Ako siya! Ayaw mong ingana siya. Di mabukhan mo tanda. Okay, babayan tayo mo siya. Basi ka, may kumeme. Kuhan sir, anak mo si sir. Nga, ako tayo bantay dire eh. Wanto daw siya sa underground. Ay, pagkakit niya! Oh, may hindi yan. Kaubang niya, si Asyon. Kaya mo Asyon. Isa na! Okay na nakasot! Huwag mo kaya Asyon. Wala may kaya nakasot! Mga pulis mo, huwag mo kaya. Kaya si Asyon, drug dealer na. Wanted list na siya. Ito ba ang piling gwapo nga, kuya ng buhok, naglampi ng ape. Wala kaya ako na nakasot! Asa na ng room! Sabay mo eh! Ay, underground siya. Huwag ko na magkudiri siya, mga kaya mo ako duty dili. Huwag ko kumalasa ng underground. Tugan mo, ikaw ang nagon. Ay, hindi siya. Pumunta na ako rin! Oh, ayaw ko dira, kay Mego na. Sa ako na naman ikaw! Tungkol sa underground nun! Ay, nakutiktik siya. Kanitiktik, pinaka-effective din eh. Kato si Ason, wato yung ligo-ligo, may brush. Ang break ato, tulong ka bulan na mo English. Natakip-tip na. Maong karon siya, parang mabayan na to, umasa sila. Subayon na to ang bahaw ni Ason. Okay, mamaya. Kasi mo? Oh, ang babaya. Pero sabot lang siya ha, huwag mong ginawa. Kaya matubli man ako pagsimon. Sige, din ako sa likod. Nagsugod, babalik to, huwag mong ginawa, pero naman sa ako. Check the question. Eh, pakonsyan ng bawang sa check eh. Nakakaya na! Kalimahan ng ano? Uy, wala sir! Ay, ibutang na. Sige, reset. Tayo ba rin? Asya naman yun. Di mo naman bahaw niya Asya, lang siya mag-aine. Ikaw rin ito, ito mga ito, pag-commander dito. Ibutang na. Tara, ayaw mong saba, ayaw mong ginawa. Hoy, ina mo ba niya? Hindi ka mali. Dapat ko man yung asun niya. Dahil siya, narinig ang signal ni asun. Siya, ito siya. Magpusila na, subukan niya ba? O, dali siya. Sige, oh! Sige, akuha na lang to, ako na lang. Tara. Uy, lahi ko niya. O, dali siya, busog na kayo signal ni asun. Dali naman. Dali si asun niya. Ay, kung saan ko na lang nato, aligaron kung malakpan ka nila. Sabi ko na ako kayo pinakakaman sa tanan. Diba? Dagan ka ko ng sa lingay na aso. Piling pa ka makapanawag nila.
nagkasinabot ko ng tanan ngayon ang ilag ko. Nalawag ko isa-isa nila. Pani isa wala ang gusto kong kabaw na ko. Wala ko kabalo kung anong may tabo niya. Mga 4 p.m. araw ako. Sunod-sunod na ang mga nilimayo kong itabo sa tubo. Nag-withdraw talaga ng mga shareholders na to. And this is very unexpected. Diba, kuya, that's after sa makiglalis na to sa mga gusto ano. Yasi. Diba hindi ka nabutan sa tubig lagi sa mga kastawan? Siyempre na naman siya, gusto na lang siya na asya din siya. Naaanay doon din siya. Berdiri ke si asya siya? Kamu kayak gini. Mr. Fernando Villarente, you are under arrest for RA 9165 for illegal drug trafficking. And you have the right to remain silent, and any statement you make will be used against you in any court of law of the Philippines. You have the right to have a competent and independent counsel that is preferably by your own choice. And if you can't afford the service of the counsel, the government will provide one for you. And you have the right to demand for a physical examination by a competent and independent doctor. If you can't afford the service of a doctor, the government will provide one for you. Do you understand your right, Mr. Fernando Villarete? Yes. Suspect security, sir. No! No, ah! Ako ka pala kung pinsang yung ginako! Pagkain mo sa inyong gibuhan! Sorry ma'am, pero wala na ginawa mong trabaho. Just please, ayaw niyo masakit kasi doon. Han, mga anak, I will do anything. Please, matawag ko. Anak, we need to find the best attorney for your dad! Richard, let's go! Ma'am, unalang ka mo, susunod lang ko. Kapag kayo wala. Okay. Huwag ito natin siya, ipagda ko kung intern sa dyan po. Pinsa ko, eh? Hoy, Ason! Bangon nila! Kurang ka butiti! Dapat nagigira ka ito mga mulas kay ako may ikaw silid nyo. Napakahaba na na niya. Namin kaliniran ay talis ng bato. Kaya ang agi-agi niyo. Isa. Nga ako, ma'am. Ito ba? Ikaw may last. Di ba ikaw may nagala sa police underground? Bata ka! Pumunta na sila kung yun siya na ko sila pagdala. Ako kasi nagala sa police. Hindi na ako. Siya pero kisip mo, ito ba ako? Niya gusto kayo kung harapin. Lalo kayo sumong kayo nila. Nahadyo ka kay tayawan ka. Siyempre, ikaw rin ako. Di ba nga man ito? Kung baka maraya na. Hoy, ikaw pa talaga mo ha? Iyaga ka. Kaya, wala, inang issue. Baho, naman yung issue mo. Biro kayo ito po, umagay ka na. Mag-issue ko. Saan may gusto rin dahil? O ako dyan yung ilanganin ang dami mo. Saan may gusto rin mo? Sa'yo ka, paingit ka. Kanya kumanda, ingay. Ha? Hit lagi. Oh, ano mo na? Oh, hit. Balik na mo. Ayaw na. Hawag niya. Dapat nagpipira ka ito kaya mo kaya sundo. Luhay kayo si Sir Fernando. Ako kayo lakay ka no? Fernando ako kita. Ako kayo lakay? Pasko man ka na no? Ato si Sir. Dito mataguan, binaskuhan. Bantang ka. Ay, ako pa ka na rin mo na. Pinakaran na, gabangan na no ha. O, niya ako brugay na. O, pati na tagatag binaskuhan, okay na tumadakpan. Ayan na, kaya kaya nga, kung aking ino. Mahal na tumadakpan no? Sige ito, aking anak niya. Sa bahay yung doy! Ay, Sir. Sorry Sir. Mga wakoy pulos! Ay, kawin. Hindi ko pinakakita ko. Sa iyo pa eh! Ngayon! Ma'am!
Basta. Bukan na siya sa 1948. Nakakati ko lang. Buta naman. 2007 siguro. Sa Chile na niya. Oh. Ang siya niya. Kaya ano, may mga nang mga pahit ako bumira ba niya. Ang isunog, mo tayo tawagan. Mo tayo pahit. Ibutan na lang yung kalibutan mo. Ako lang may dito sir. Kaya si cepat-cepat niya. Ano ba? Kaya nga gusto na. Sabi niya sir. Gusto nyo ka makabalaw mo sa Sir, ano sa man din na sir? Ano? sunod sa inyong katanga. Oh, alam mo na. Kay kamo ng tinanga. Nadakpan ang mga mahal sa mga tanga. Ikaw ba? Alam mo po. Ikaw ba? Sir, Hanggang ako ng trabaho. oh, mabuto na. Ay, mamatay ko na. Mabuto ba yan ako? Mabuto niya. Mabuto lagi sir. Ang alas ng trabaho. Ako sir, ang sir. Muna yung meaning sa fire. Mo nung makita. Ayun sir. Mamatay tayo na ako. Ang galas ng trabaho. Sunod. Sir, tanggal sir na. Paslo yan ano. Ikaw ba? Sir, pas mag-ipay. Sir. Sir, balik na sir. Ayun ako. Ikaw ba? Pati, ayaw akong pusino na. Sir, ay sige sir. Masaya ka. Oy, sir. Oy, sir. Ikaw ang saluhin mo nila. Dili sir. Dili ka pala mo. Pusino ka. Ayaw mo sila kaya mamatay ta. Ay, di ba? Dili, sir. Ano sir? Uy, ako masya na dinipigil na. Apil mo dyan silver. Sawa na. Kawan ninyo. Ang bayad sa trabaho si Asyon. Sige Asyon, maroy kayo Asyon. Kaya para kayo yakan niya siya. Di ka tayo. Digi-digi Asyon. Digi-digi. Ang sige pa Asyon. Digi-digi Asyon. Wala, luya Asyon. Ay, nagilagay mo ka Asyon. Sir, ako mga bago-bago mga anak kayo. Wala na din naman itong gatas. Di mo na mahal, bago pa na nga, huwag kayo gatas. Kung Asyon, kung saan ka. Bakit ako mabukasama ng bulong sir? Nasa siya. Bakit mabukasama ng bulong to? Upang ka mamasama sa iyong papa. Ang nagawin ko. Saan yung kaso? Sige Asyon, pag-inuwi kita Asyon, kaya para si Sher, baka nang maluwa sa iyo ah. Sige Asyon, kaya. Marami kaya nanawa din si Asyon. Luhay kayo siya, pinatanggalan siya sa trabaho. Katapan mo kung ako kami mo. Kung kasabahan ko yun siya mama kay, nagbuba ka niya siyempre. Nagawa. Ano, meron tayo sa paman eh. Oo. Nagawa ko, nagkamaya ba pa? Nagpantay ko, nag-aigay, naman siguro niya siya Asyon. Ako daw yan yung hindi. Kaya ba si tayo maluhin ang Asyon yan? Sige Asyon, pag hindi Asyon, kita niya po ba? Kabayakan. Saya paligid ko sa'yo. Malikan ka ni siya. Kaya mo tangkalasan mga gara-gara. Ano sir? Mauna, Asyon, kanina mong gara-gara. Ibutang na siyang lugar. Wala kang lugar. Ulit lugar. Iangkat yung aga ng Asyon. O sige, bigay. Ako na yung Facebook live Asyon. Vlogger mo ko. Welcome back, mga kabagbers! Ay, hindi. Pakita mo muna. Welcome back, mga kabedyo. O, dahil kakaroon din siya. Mansion ni Sir William Puerte. Nakulit siya sa matuan. Ang karoon mga kabedyo, atong tanaw si Asyon. Si Asyon magbagay, naghila-hila. Kay nawalan man trabaho. Itanggal kay Taiwan man. Walang iksugod sa mga pulis. O nga pa niya amo. Tanawan ninyo. Luwag kayo si Asyon. Oh. Luwag kayo tapos si Asyon. Tanawan ninyo si Asyon. Wala na may trabaho. Wala kayo trabaho Asyon. Wala na. Oh. Kasi may manual ka Asyon.
Hello mga ka-farmers. Hindi siya farmers. Wala nang may trabaho. Basig na lang. Hindi, uyang na ako yung asyong ko. Pasko. Kanawa ninyo. Nag-ambir, nagiging ambir. Kanawa, luwi kayo niyo. Nag-iar na yung agi aling asyong ba? Kanawa. Natambayan sa trabaho na yung asyong ba? Pagkura daw ng anak. Nga siya ako naman yung karunasyon nga. Wala naman kayo trabaho. Iso na to. Wala nang may trabaho. Luwi kayo siya dyan na. Dapat di siya tanggalon. Luwi kayo nga siya asyong. Parang ka sa rin. Ay siya, kanagay ko mong ko. Ay, ay na. Ikaw ba? Asyong. Ikaw ba? Huwag ko kayo kagsanin niya asyong. Ikaw ba naman? Ano sa kaya? Murag, ganyan ako naman tayo sa mga orang. Gigay, mati ka. Masali, live ganyan. Oh, Ato rin katong ka farmers. gigay ka farmer, kendo niya. Ha? Kendo. Ay, Gido. Oh, Karoon dito. Kung makapasal ka, nasa-nasa na kayo asyong. seryoso na dyan ito. Tanggal na lang dyan. Asyong, gigay ka naman ito ba? Iba na yung makikaya kaya buka na sa lugar. Ha? Wala may lugar. Gusto mo yung lugar? Ha? Wala asyong. Wala asyong. Kaya nag-makapasal ka ron. Asyong, gigay niya. Paano mo niya? Hi. What happened sa to? Beautiful and handsome young masters. Ayan, si. Wala din ka nagabalita. Nadapan man yan lagi for God ng beauty. Well, sad news, but I know makakagawa sa inyo to. Makagawas? Di na basta-basta makagawas. Uy, nabaw ka, hindi ko ng ebidensya. Shut up, Yancy! If you want to go, then friend us! Go! Do you know what? My queen is right. We don't need you anyway. Oh, I forgot. Ano ang there mga loser, no? Mga feeling unaffected, but I know. How dare you to say that to me, Nancy, ha? You will regret this. I don't care. Duh. Guys, mga din na sa Grand Hall, dapat mo kudang tag-iyaan nga university o tiyang ipaila-ila ang iyang anak. Wow! I'm sure mga gwapo-gwapo dito yung mga anak. Di dito basta-basta akong ismilahan. And dapat yung mga branches sa China, London, Paris, o USA. Dili basta-basta, oy! Ang tag-iyaan ng eskwelahan, ang 10, kaya hindi na kadata sa buong kalibutan. Gawa sa eskwelahan, dapat po siya mga negosyo. Wow! Ano na po, ma-permit niyo day, ang dali ako pa-eskwela ni Dad. Yan. Tara na! Tara! Ladies and gentlemen, good evening. It is a great privilege and honor to finally win the L. Allion University and the Lion and the Lamb Corporation CEO and business owner. Please help me welcome Don Alexander Romano. A round of applause, please. Thank you so much. Greetings with God's and peace. Salamat sa Diyos na nagpadayon malambon ang LLU University. And now, we have 20 branches around the world. Ang meaning sa LLU na ang Diyos na labing kataas kanan. The lion in the lamb also is like a strong lion na kalamay nagmaswagon pinaagi sa tabang silid. And now, sa akong pag-amin din sa Pilipinas, I'm very proud na ipaila-ila sa inyo ang akong duha ka mga anak.
kini sila ang manunod sa akong mga katagayunan. Walay lahi, Miss Jewel Romano and Mr. Liam Romano. Sino po ba ang mga working student dito sa university? Exactly. Sila daw ako pinakatauan o inagkaog sa school. Yes. For real? Day, OMG. drama box. And now, let us hear a message coming from the one and only daughter of Don Alexander Romano. Please help me welcome Miss Jewel Romano. A round of applause, please. Ngayong gabi ka ninyong tanan, sinasayod yun ko nga, daghan na natingala. Tungod kay, ang salamat pinili sa school. Tinatamay, tinamaliit, kaya lagi mga working students ni Kuya Lia. Kung ang ubay mga students, mga anak sa milenaryo. Apan, kami, dato sa ni, wala pinagsalik sa among kalato. Or shall we say, power. Tungod kay nasayod mi adunay Diyos na makagagawin sa tanan. Siya ang master sa tanan. Siya ang master sa kalayo na mamahimong bulamoy sa atong pagtangan ng kinabuhi. Siya usab ang master sa tubig na mamahimong muanod sa atong mga daan. Siya ang master sa hangin. Siya ang tagiya sa atong kinabuhi. Tanan nga anak ka na pagpiya lamang sa Diyos. Dako man ka nor gamay, kanunay nato siyang pasalamatan. Kung ka na, dili na kayo mong baba, na dili ka makasimba o malangit niya. Dagang salamat, God bless us all. Thank you for your very heartfelt message, Miss Jewel, inspiring also. And now, to proceed, let us hear another message coming from the son of Don Alexander Romano, no other than Mr. Liam Romano. A round of applause, please. Maayong gabi sa tanan. And yes, tama ang inyo sa amin. Noon na nagpasalamat mi sa among amahan tungod kay ituluan mi niya sa hustong dalan. Labaw sa tanan, ituluan mi niya nga bilang ni Hesus Kristo, Diyos. Kung ikaw mong subok ang Ginoong Hesus Kristo, nato man ang pobre pareho na. Kung sa man ang imong itsura, kung sa imong color, pareho na. Kung sa man ang imong estado sa imong kinabuhi, apil ka sa ipagmatan sa Diyos dito sa ibabaw sa Diyos. Wala siya ipili, isang patanaw ng mga lilig kaangayan sa iyong luma. Kanang Diyos, pagdali na nagtawag. Guspon ko, pagsayot ang tanan at tubangan sa Diyos. Manudili mo isurrender ang tanan ng Jesus. Dili mo siya tuhan ng Diyos, manuluwas. Hilig na pareho. Tungod kay kami, ng mga anak si Diyos, na mga magtutuo, magtuwin niya sa langit, di na mga mahagit, di na tunod. Huwag ang kalipay, di mawala. Tungod kay kauban ng mga Diyos, hari sa tanang hari, o Ginoo sa tanang dito. Panikaw, sa dahil niya nagpagaya sa kasi dito ka niya sa linang makalayo, pilit ang mga pag-atos, wala niya tapos. Please, ayaw paghahiya ang mga kasing-kasing. Tungkol sa Diyos, kung isali ang tanan niya, kaya ang Diyos ang namamili. Ang salamat, ang Diyos ang panalangin. I know it's an amazing revelation. Pero mas na-amaze ko sa message sa akong mga anak na puro na sentro niya ang Kristo. And that makes me so proud of you. Next year, si Joel na ang president sa LLM. And si Liam, siya na asawa ang president sa Dalayan Corporation. Nasayod ko nga kaya na nilang responsibilidad tungod kay masaligod sa Diyan Kristo. And isa sa nakang yung nako nga imong scholar ang tanang working student. And I approve. Matagusang ang working student, free tuition with 200,000 allowance per semester.
ayaw nagpasalamatan. Pasalamatan ninyo. Siya ang naghatagan ng anak ninyo o ayaw galing mo sa Diyos kung sa mga naging maabot sa iyo. Once again, good evening. Ano yan? Pagod. Tara na, Ako mismo ang tama sa inyo. Kuya? Kuya! Kuya! Ibaba ko rin kayo sa'yo! Ayaw mo inanong mo sarili ka sa Diyos siya si Jesu Cristo. Ayaw mo yun. Basta nagsaya na ito mo kita mo lang! Kasi! Kasi hindi na ako magkawal. Hindi na ako magkawal kasi hindi na kauras. Nawala ka na nato kasaligan. Kaya kung ginoon siya Diyos, siya ang Diyos ang nandun kamatay. Mas maayo ka. Mas maayo ka mamatay ka na Diyos. Yes!
Naluwi na dito kaya si Kaya. Kaso yung papa, hindi ko patungan ng kaso. May hindi dito makabawas. Hindi ko pati si Richard. Alam mo, dili na ni mga instruction ka. Isod. Pero, tuloy mo. Ano siya? Yasi, kaya ka. Gusto ka, mata na sa kanti, mga ata. Hindi, baka. Kami na na pagkaon, mas gusto ka. Sakit na rin. Dili mo sa diba? Yasi? Richard? Yasi? Dili man ikaw si Yasi. Ikaw si Yasi! Kamay mo to si Yasi! Kamay mo to si Yasi! Nagdunag to sila ni Richard dali kanina! Hello, good evening. Please add ko mo sa Ephesians nga classroom. Kaya na inawad ng palimot. Please, pagdala mo expert. Pagdali mo. Sige, salamat. Sige, salamat. Ma'am, nasi Yasi si Richard dali ba na ako? Ato Richard. Lalo na ito ako sa ulo. Lalo na ito
Si Kristo sa iyong buhay. Hanggang dumating ang araw sa kanyang pagbabalik. Bawat mata ng luma'y papahinga sa kanyang piling. Nguna'y nagpapahinga sa iyong buhay na puno ng problema. Ilapit lang kay Kristo. Suliranin hindi mo na kaya. Binibigin, ligay makakamtan. Sa kanyang piling, tunay na kamahinga sa iyong buhay na puno ng problema. Ilapit lang kay Kristo. Suliranin hindi mo na kaya. Binibigin, ligay makakamtan. Sa piling niya, sa piling niya, sa piling niya. Kristo, tama sila. Tama sila. Mali ako mahitungod kanimo. Tama sila nga ikaw makakawag sa tanan. Lagi makamubutan sa langit ug sa iyong tamo ay matuman. Dagang mga panahon. Lagi baliwan ako ikaw. Naapil ako kaya na takot. Naapil ako kaya na ako mawalay ginuot-uot kay gumanan ako pamilya o kami oporta. Ibigay pala ako ang talaga ito kanimo tungod kay amin ako wala kay makialam kanila. Namaw sa tanan wala ako bituwa kay ikaw. Mga tinuod ka Diyos. Ginoo. Sa tanan may nawa sa ako kinamulit ka. Hindi na ako kaya sa tanan. Ito